So when it comes to choosing your investments, you have to choose investments that best fit your financial goals. So hindi po ako naniniwala na ang pagkuha ng investments ay base sa pagiging aggressive or conservative investor mo. Hindi po pwede na kung mare ang mga middle income groups at ang purpose ng kanilang investment ay pagpapaaral ng ang kanilang anak, pero ang profile niya ay aggressive, so pupunta siya sa stock market para tugunan yung investment para sa kanyang anak. Hindi nagmamatch. It doesn't matter whether you are an aggressive or conservative investor or yan yung risk appetite mo, risk profile mo. Ang importante po ay ang inyong purpose. Nasasagot ninyo, bakit nyo ba gustong mag-invest? Bakit nyo gustong dumami ang inyong pera? Kasi marami pong mga gusto at nangangarap na dumami ang kanilang pera. Pero the moment na magkaroon ng maraming pera, hindi nila alam kung paano ito i-manage, hindi nila ito alam paano papalaguin at nawawala bigla, precisely because hindi nila napag-isipan bakit nila gusto ng mas maraming pera. Kaya napakahalaga po talaga na tayo alam natin kung ano yung kalooban natin, kilala natin ang ating sarili at alam natin kung ano ang nagpapasaya sa atin. Ako alam ko, hindi pera ang nagpapasaya sa akin ay syempre partner ko, alam niyo na. Joke lang. Ayun. Aking partner, ang aking pamilya, ang aking mga kaibigan, no? Simple lang magpagsaluhan namin ang banana queue, no problem, no? Paminsan-minsan mag kami diyan, wine cheese na cheese board kami or whatever. Pwede pa rin. It's the same thing. So it's not about the money. It's about creating memories and experiences with people I love, because that is what matters to me, no? So how do we do this? How do we match how do we fit our financial goals with our investments? By doing this framework, by doing the SEDPI framework, no? Ang ating SEDPI framework ay So, ang SEDPI framework natin for the choosing the right investments, ito yan. So, pagpipili tayo, dapat secure ang ating investment, encashable or liquid ang ating investment. May X factor, no? Mayroong social and environmental agenda. At saka may yield or returns, okay? So, yan yung ating framework kapag tayo ay pipili ng investments. Kailangan sexy, di ba? Secure, ligtas na ligtas, makakatulog ka ng mahimbing sa gabi. Encashable, liquid, kapag kailangan mo ay mako-convert into cash agad, or kapag kinailangan mo ay at least preserve yung capital. Hindi yung, nagpunta ka sa stock market, tapos pang retirement mo, 60 ka na, down yung market. Hindi mo, kahit liquid siya, ay talo ka, di ba? Kasi mababa yung market. Dapat may X factor, katulad ng sinabi natin sa principles ng socially responsible investments. At yield, no? May returns or may kikitain tayo. Okay? So kapag titignan po natin yan, no? Yan po talaga ang the right investments, no? Sexy, choosing the right investments. And if I may add, ang priority po natin dito sa choosing the right investments ay sex, di ba? Sex muna yung mauuna. Kailangan secure, encashable, socially and environmentally responsible muna bago natin iisipin yung why o yung yield. Kaya kailangan po sex muna bago ang yield. Nako, ewan ko na lang talaga kung hindi niyo pa matandaan itong aking framework sa socially responsible investments. Kasi ako, ang tinitignan ko talaga ay I make it a point, no, na mga itinuturo ko ay madaling matandaan. And I think I consider it as a gift, na nagagawa ko ito. I'll bet my life to it na itong framework na ito in choosing investments, sexy,
ay hindi nyo yan malilimutan. Ba, sex is life, di ba? Yan ang ugat ng buhay. Ayan. So, secure and cashable and X factor yung nauuna bago ang yield. Okay? So, that's our sexy investments. Okay? Ito ang first rule of investing ni Warren Buffett. Ang sabi niya, do not lose money. Naniniwala naman ako dyan. Pero again, napaka-kapitalista, no? Na pera-pera ulit ang labanan. So gumawa po ako, no? At nangahas ako ng aking first rule in investing. At ang aking first rule in investing is, do not lose your value and self-worth. Huwag niyo pong wawalain ang inyong pagpapahalaga sa sarili, ano? Ano bang ibig kong sabihin dito? Ay, yung kaibigan mo ay in-invite ka na mag-invest. At ito ay contractor kasi siya ng government project. So, ang laki ng returns, no? 20% per annum daw. So, ikaw sumali ka naman, and only to find out na kaya pala nakuha ang project na yon sa gobyerno ay dahil nag-under the table. You lost your values and you lost your self-worth because of that. So, dapat hindi tayo pumapasok sa mga bagay na nakakasira sa society natin. So, corruption is a no-no, no? Dapat ay yung mga pinapasok natin na businesses and investments ay nag-e-enhance ng society or nag-i-improve or napoprotektahan yung environment natin. Okay? So, you always have to start with the purpose when you think about investing. Napakahalaga nung purpose. At ang lagi ko nga sinasabi, no, ako naman po, very out in the open, no, I belong to the LGBT community. At ang sabi ko, kung siguro nagpanggap-panggap ako na, nagtago pa ako, na hindi ako eki, ay meron akong girlfriend ngayon at meron akong boyfriend. O hindi ba mas magastos yun kasi gagastosan ko yung girlfriend, gagastosan ko pa yung boyfriend. O ngayon na inamin ko na LGBT ako, nakatipid kasi wala nang girlfriend, di ba? Boyfriend na lang. At lucky pa kasi yung boyfriend ko ngayon, yung asawa ko ngayon, mahilig po na siya ang gumagastos para sa akin. Di ba? Na all. Ayan. So these are my rules in investing. So number 1, do not lose your values and self-worth. Number 2, you have to match your investment with your purpose. And number 3, choose sexy investment. So napakasimple lang ha. Huwag wawalain ang inyong pagkatao, ang inyong pagpapahalaga. I-match ninyo ang investment with your purpose. Hindi aggressive or conservative ang labanan, ano? And pumili ng sexy investment. Sing sexy ninyo kung hindi man sing sexy ng inyong partner. Ayan. So, social investments versus conventional investments naman tayo, ano? So, ito, stock market versus MP2. Ayan, bakit, so alam niyo na, syempre, ang conventional ay stock market. Bakit socially responsible investment ang MP2? So, socially responsible siya dahil kapag nag-invest tayo dito, ang nakakatulong tayo sa programa ng gobyerno sa pabahay, no? At ang isa sa mandato niya talaga ay magbigay ng low-cost housing, no? So nakakatulong tayo sa sa objective na yon. So ang Philippine Stock Exchange or ang stock market, ito ay isang lugar, physical o virtual, kung saan nakakabili at nakakapagbenta ng stocks, no? So sa atin, PSE yan, ng Philippine Stock Exchange. Ang stock investing, kikita tayo sa pagbili o pagbenta ng stock ng mga listed corporations. At kumikita ang stockholders din sa mga dividendo or dividends. Pero unfortunately, dito sa Pilipinas, ay hindi po generous sa dividends ang mga korporasyon, no? At ito po ay maituturing na isang high-risk investment. Ang Pag-IBIG MP2 naman ay ang Modified Pag-IBIG Savings 2. Unlike the stock market, ito po ay tax-free at 100% government guaranteed. Ano? Long-term savings program po ito, 5 years, at ito ay maituturing na low-risk investment. Okay? And this is an example, no? Sinimulate natin yung 1 million pesos na nilagay natin January 2015 sa MP2 at saka sa stock market,
tinignan natin yung performance ng stock exchange at saka ng ng MP2 at makikita natin dito napakalinaw na mas malaki ang kinita sa Pag-IBIG MP2 kumpara sa stock market. Sa stock market, 5 taon yung nakalipas, ka pa rin natalo ka pa ng 10,000 pesos, 990,000 na lang siya. Pero doon sa MP2, kung nag-invest ka January 2015, ngayon, makukuha mo na siya, 1.5 million pesos na yan. Diba? So, kumita ka ng 500,000 pesos. So, pag makikita mo dito, talagang, if you compare the slope, talagang mas mataas yung naging rise ng MP2 compared sa PSE line. So the MP2 line is far higher compared to the PSE line. MP2 line is a steady slope. Ang PSE line goes up and down, di ba? So pag i-analyze natin yung graph na yan, so the MP2 line is far higher compared to the PSE line. Ito po ay nagsasabi na mas profitable ang MP2 compared sa PSEI. Tapos MP2 line is a steady slope. MP2 investment is stable and consistent. Yung namang pagtaas-baba ng PSE, ang PSEI investment ay unpredictable at inconsistent siya, 'di ba? So, yan po yung graph analysis natin diyan, And if I also show you this one, If I show you this one, ito yung performance ng PSEI at MP2 from 2015 to 2020, So, ang probability of returns ng PSEI, dahil high risk nga siya, high return din. Pero, ang hindi rin natin binabanggit kadalasan ay, kapag high risk investment, there is possibility for high return and high loss. Which is actually what is shown precisely in this performance. So out of the 6 years na yan, 4 na taon na negative yung stock market at 2 taon lang yung kanyang positive. Versus the MP2 na wala kasi siyang loss, pagtaas lang siya parati. Kaya if I were you, I'd go for MP2 rather than the stock market. So, ayan, parang pag makikita natin dyan, ay makikita natin na mas mataas yung kinita sa MP2, mas mababa sa Philippine Stock Exchange. Pero hindi kasi magandang pakinggan, may MP2 ako versus, meron akong stocks. Pero ako lagi kong sinasabi ay, di bali na hindi sosyal pakinggan, basta busog ang aking bulsa at busog pa ang aking kalooban, nakakatulong sa kapwa. Ayan. So, ang investing po ay parang love life. Dapat ito ay consistent and predictable at hindi roller coaster ride. Dapat mas madami yung pagsulong natin kaysa sa pag-atras. Hindi urong sulong, Katulad ng stock market. At saka, alam nyo sa totoo lang, kapag nag-invest kayo dyan sa stock market, ang tinutulungan nyo po ulit ay yung mga mayayaman na, di ba? Thanks for watching! Kung may kapamilya, kaibigan o kakilala kang tingin mo ay magiging interesado dito sa video, please share to them or tag them in the comments section. Siyempre, kung nagustuhan mo ang video, pusuan mo na ito. Subscribe ka na rin. As always, feel free to write your questions, comments, and opinions respectfully.